Kaya nga po mga kapatid, ang mga kalalakihan, hindi po sila nagiging masaya pag walang Eva sa buhay nila. Kaya nga hindi ka nag-iisa. Lagi ka dapat may ka-partner. No? Kasi pag nag-iisa ka, magiging malungkot ka. Kaya nga gumawa ang Lord ng paraan para tayo po'y maging masaya. Pero, kung napahintulot na ikaw ay nag-iisa sa buhay, mapalad ka pa rin. Bakit? Kasi nandiyan si Lord na iyong kasama. At ano po mga kapatid, nang binibigyan tayo ni Lord ng lahat ng pangangailangan natin kung tayo po ay naghahanap. Kaya sa oras na ito mga kapatid, dahil binigay po sa aking assignment si Sarah, sasabihin ko po sa inyo na si Sarah ay ginawang, sabihin natin kung si Amang Abraham, ginawa siyang ama ng napakaraming bansa dahil sa kanya daw magmumula yung kasindami ng bituin sa langit at kasindami ng buhangin sa dagat ang kanyang lahi. Pero di si Sarah, kasi siya yung ina, siya yung nanay, siya yung magsisilang ng sanggol. No? Kaya yung ginampanan po ni Amang Abraham, hindi niya magagampanan na mag-isa wala si Sarah. Si Sarah, na kung titignan natin mga kapatid, wala po siyang kakayanang magsilang ng sanggol. Pero wala naging posible kay Lord eh. Kahit nabaw si Sarah at matanda na, siya po ay pinagkalooban ng kanyang anak. Sino po ang anak niya? Sino po ang anak ni Sarah? Si Isaac. Sige po, tingnan natin. Ito ba ang ating pinaglalaban na pananampalataya maaasahan ba yan ng Lord hanggang wakas? Makikita natin. Na ibig sabihin mga kapatid, yung ating pananampalataya ay napakahalaga. Mahalaga na tayo po ay manalig sa Diyos. Okay, babasahin po natin. Tatanungin natin, ito bang pinasukan ko tama ba to? Ito bang aking pinaglalaban hanggang wakas maaasahan ba to? Siyempre tayo mga tao, di ba madalas sigurista tayo? Ayaw natin na sapalaran lang. Gusto natin, kailangan tumbukin natin yan. Kailangan makuha natin yan. Kasi yun talaga ang tagumpay Yung makuha mo yung goal mo. Na kahit sabihin mo na hap-hap lang, basta nakuha mo yung goal mo, masaya ka. Ganun din po sa mga pangako ng Diyos. No? Na ang Diyos ay nangangako, bagamat hindi pa natin nahahawakan, pero nai-enjoy na natin. Bakit ko yan nasabi? Mamaya po, papag-aralan natin. Ito bang faith na meron tayo sa ngayon? Maaasahan ba yan ng Lord na mag-i-stand hanggang wakas? Yan bang faith na binigay ng Diyos sa'yo, nagpapatunay na ikaw ay anak ng Diyos talaga? Kasi dumadaan tayo sa maraming pagsubok Yan bang faith na yan dalisay? Yan bang faith na yan subok na matibay at matatag? Baka para ka lang bangko na nawawala. Kailangan malaman ng Lord na yung faith natin ay matibay at matatag. Sa paanong paraan? Ang Lord ang bahala. Okay. Dito po sa ating babasahin, ang tanong po dyan, mahalaga ba ang ating pananampalataya o gaano natin kahalaga ang pananampalatayang meron sa atin? Okay, dito po ayon sa Hebrew 11:2, kinalugdan ng Diyos sa mga tao noong unang panahon dahil sa kanilang pananampalataya. Yung mga Bible character po na ating nabasa kanina at narinig, sila po yung mga unang nanampalataya sa Diyos. Ibig sabihin mga kapatid, noong una pa man, nalulugod na ang Diyos sa mga taong may pananalig sa Kanya. Sa ating panahon mga kapatid, sa palagay mo paano nalulugod ang Diyos sa iyo? Siyempre, kung nananalig ka sa Kanya, makakakilos siya. Pero kung hindi ka nananalig sa Kanya at baliwala sa iyo yung pananalig mo sa Panginoon, paano ka paahalagaan ng Panginoon? Hindi ka naman naniniwala sa Kanya. Marami pong tao ngayon mga kapatid na sa sobrang talino, sa sobrang galing mga kapatid, hindi naniniwala sa Diyos Naniniwala pa sila sa sarili nila Kaya matataas po sila, matatayong sila, hindi mo sila pwedeng turuan. Lalo na po yung mga, sabihin natin na may mga salapi. No? Kasi ang salapi, ang kailang
katalinuhan. Hindi sila naniniwala basta kay Lord. Pero mapalad po tayo mga kapatid, na kung tayo po ay pinayaman o pinagpalad ng Diyos at nananalig pa tayo sa Lord, dobling palad mo. Kasi bakit? Hindi ka nasisilaw sa ganun eh. Na ang pananampalatayang binigay sa iyo ni Lord puro. Matindi yan mga kapatid. Diyan pa lang mga kapatid, nakikita natin na kung ikaw ay may pananalig sa Lord ng totoo, at ang mga tao nung panahon pa, nung panahon pa, ay nananalig sa Diyos, ay nalulugod ng Panginoon sa kanila. Tignan natin yung sumunod na verse. Sa verse 6 po, hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya, sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos, at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Take note mga kapatid hindi ka lang basta nananalig sa Lord. Hindi mo pwede ipagmalaki na nanalig ako kay Lord, okay na. Dahil mga kapatid, noong unang panahon pa, meron na nagpamalas niyan at sinubok sila ng Panginoon. At dahil sa pagsubok na yun mga kapatid, doon nakita ng Diyos na yung pananalig nila sa Diyos ay totoo. Ganun din po sa ating panahon. Kung ikaw ay nananalig sa Diyos, hindi ka exempted sa mga pagsubok. Kailangan testingin ni Lord yung pananalig natin sa Kanya. At kung medyo nahihirapan tayo, kagaya sabi kanina ni Brother Albert, marami siyang pinagdadaanan, no? Hindi niya na nga masabi yung iba, yung mga gagandang bagay na lang sasabihin niya. Kasi sa sobrang dami niyang pagsubok. Pero kung ikaw ay nanatiling tapat sa pananalig mo sa Diyos, ikaw ay magtatagumpay, at bukod doon, ikaw ay bibigyan ng Lord ng reward. Kaya sabi mo ulit sa katabi mo, mapalad tayo. Yan. Ha? Huwag na tayo magtaka kung yung ating pananalig ay sinusubok ngayon, ha? Walang exempted ngayon, lalo po sa panahon natin, pandemic. Sino hindi natatakot sa COVID-19? Sino hindi natatakot na mawalan ng kita? Sino natatakot na makipag-associate sa maraming tao? Marami pong kinakatakutan ngayon ng tao. Pero ang hindi nila alam, hindi na sila natatakot kay Lord. Bakit? Di sila nananalig na ingatan sila ng Panginoon eh. Pag may takot ka kay Lord, alam mo, iingatan ka ng Panginoon. Plus, iniingatan mo rin syempre yung sarili. Kasi hindi naman pwedeng may paid ka na masugod ka rin ng sugod. Kailan maging matalino ka. Okay? Ano ba po ang sabi sa pananampalataya na mahalaga? Silang lahat ay namatay ng may pananampalataya. Take note up to the end ng buhay nila nanalig sila sa Lord. Hindi nila ginibap yan. Na pag kinahihirapan ni sila, ayaw ko ninyo. Hindi totoo yan. Ayaw ko na maglingkod kay Lord kasi parang ang hirap-hirap eh. Huwag na lang. Ang sabi po dyan, hanggang sila namatay, sila po ay may pananampalataya. Hindi nila nakamtan ang ipinangako ng Diyos, ngunit natanaw nila iyon mula sa malayo, at itinuring na natanggap na nila. Kinilala nilang sila yung mga dayuhan lamang at ng ibang bayan dito sa lupa. Ano pa po yung sumunod? May kasunod dyan. Ngunit ang hinangat nila isang lungsod na higit na mabuti, ang lungsod na nasa langit. Kaya naman hindi ikinahiya ng Diyos na siya'y tawaging Diyos nila, sapagkat sila'y ipinaghanda niya ng isang lungsod. Praise God. Tingnan niyo mga kapatid, yung faith na ipinaglalaban natin, kailangan hawakan natin yan hanggang kamatayan. Hindi tayo mag-give up. Yung kanina po sinabi na we walk with God, totoo po yun mga kapatid. Sa ayaw at sa gusto natin, kailangan gamitin po natin yung pananampalataya na hanggang tawagin tayo ng Panginoon. Si Enoch nga mga kapatid, hindi nga niya na nalasap ang kamatayan eh. Dahil yung faith na meron siya, pinagana niya. Pinapagana mo ba yung faith mo sa ngayon? Baka naman puro reklamo na narinig ng Diyos sa'yo. Baka puro
Hindi ka na nga makapagpatotoo sa bigat ng problema Mga kapatid, dinadanas po natin yung mga pagsubok na yan para yung faith na binigay sa atin ni Lord, mga dumalisay. No? Bakit dumalisay? May inihatulad po ang Diyos dyan Ngayon mga kapatid, yaman si Sarah po yung ating halimbawa, no? Na si Sarah, kung titignan po natin, siya ay bao, wala nang kapag-asa magkaanak, pero ginamit pa rin siya ng Diyos na maging ina ng sakatauhan, no? Tindi, no? Wala kang kakayanan magsilang, pero gagawin ka ni Lord na ina ng sakatauhan. Grabe yun, mga kapatid, imposible yun. Pero dahil sa pananalig, mga kapatid, nangyari ang mga imposible. Okay? Ano po ang meron si Sarah? Ano ba ang katangian ni Sarah bilang isang mananampalataya sa Diyos? Una-una po, siya po ay submissive. O meron po siya tinatawag na submission. Sa Tagalog po, pagpapasakop. Bakit ang lalaki hindi nagpapasakop? Ang babae lang ba? Nagpapasakop din po ang mga lalaki kay Lord. Opo. Pero pagdating sa babae, bukod sa nagpapasakop siya sa Diyos, nagpapasakop siya sa asawa niya. Okay? Kaya, pag wala ka kay Lord, yung asawang lalaki ang magpapasakop sa'yo. Kaya mapalad po tayo mga babae kasi nagiging mapagpasakop po tayo sa ating mga asawa. Kasi kung wala si Lord, naku mga kapatid, laging giyera patali sa bahay. Ano po sabi sa 1 Peter 3:5-6? Bakit si Sarah ay ibinilang na napakapaalal at naging ina ng maraming bansa? Kasi ito po ang kanyang katangian. Lahat ng mga babae magsabi, Amen. Mahina biglang. Huwag po kayo mag-alala, kakampi nyo ako dyan. Hindi tayo malalamangan mga kapatid. Na kahit na nagpapasakop tayo, nandun pa rin yung biyaya ng Diyos sa atin, Okay, bagaman talaga kailangan natin gawin yan. Yan sa 1 Peter po. Yan ang pagpapagandang ginawa nung unang panahon. Nung unang panahon pa, walang pagbabago yung kaugalian nila noon hanggang ngayon na ang mga babae ay banal at na umaasa sa Diyos at sila ay nagpapasakop sa kanilang mga asawa. Mga Kristiyana na babae, sayang at sa gusto mo magpapasakop ka. May nagtanong po yan mga kapatid. Paano yung pastora? Ako, Kristiyano. Yung asawa ko hindi Kristiyano. Magpapasakop ba ako sa kanya? Yun po yung tanong niya. Sabi ko, kung ang asawa mo ay unbeliever at ikaw ay Christian, magpapasakop ka pa rin sa mga ilang bagay. Kagaya halimbawa na sabi niya sa'yo na paglingkuran mo ko, di paglingkuran mo. Ipaglaba mo ko, di sige, magluto ka rin. Mahalin mo ko, di sige, mahalin ka. Pero, pag sinabi niya na huwag ka na magsimba, ay iba yun. Iba yun, kasi kay Lord yun Ang asawa binigay ni Lord sa'yo. Pero hindi siya pwede maging Lord lagi ng buhay mo kasi si Lord yung pinaglilingkuran mo. At the same time, Kristiyano ka, siya hindi. Paano mo siya mailalapit kay Lord kung nagukulang ka sa Panginoon? Kaya medyo titimbangin niyo yan. Kasi mga kapatid, meron pong isang, totoo po ito totoong nangyari po ito. May kapatiran po kami sa Maynila noon. Napakabait na babae po. Napakaliit na babae, pero ang bait niya po. At pag nagsalita po siya, napakagalang, mahinahong babae. Pero mga kapatid, ang asawa niya unbeliever, na napakalaking tao. Pagka po siya pupunta sa church, alam ng asawa niya kasi nag-aayos siya ng pang-church. Ngayon, yung asawa niya dahil unbeliever at mataas ang katungkulan sa trabaho, engineer po Pag sinabi ng asawa niya, hindi ka pwede mag-church, hindi po umaano yung kalooban niya. Kaya ang gagawin niya po, yung damit niya po papunta sa church, itatago niya sa bag niya. At pagsusuot po siya ng mga damit na pa-sexy, kasi yun ang gusto ng asawa niya. Gusto ng asawa niya, mukha siyang sexy, maganda, tapos saka-lipstick, gano'n, sosyal. Kaya, sayang sa gusto niya, dahil Christian na siya, gusto niya makapunta sa church,
Ganun yung gagawin niyang ayos, paglabas niya sa bahay. Pero pagdating niya sa church, nagbibihis po siya. Kasi pag hindi niya ginawa yung mga kapatid, at hindi siya sumunod sa asawa niya, bubugbugin po siya. Opo, pagka po nag-aaway, inaaway siya ng asawa niya, dahil sa liit niya po, hinahagis po siya. Hinahagis siya. Kaya pagka minsan may time po na nagpupunta po siya sa church, may mga black eye siya. Oo, nakakaawa po. Pero hindi po siya nag-give up sa faith niya. Lagi niya po pinagpe-pray yung asawa niya. Pag natutulog po, mga kapatid, pinagpe-pray niya. At ang matindi pa, mga kapatid, malaki yung sweldo ng mister niya, hindi siya binibigyan. Pero nandun pa rin po yung pagpapasakop. Pero yung bukod yung lalaki, binabawalan siyang mag-church, hindi siya binibigyan ng pera, plus meron pa siyang babae, mga kapatid. Ang matindi, mga kapatid, talagang matindi pagsubok niya eh. Sinusubukan yung faith niya kasi matapat po talaga siya kay Lord eh. Alam niyo matindi ginawa ng asawa niya, unbeliever? Nagkaanak po sa labas, inuwi yung bata dun sa bahay, alagaan mo yung anak ko. Kung kayo gagawin sa inyo, kaya niyo yun. Sabi ko, grabe yung patoto nitong kapatid kong ito ah. Alam niyo mga kapatid, inalagaan niya. Inalagaan niya. Grabe pagpapasako. Pero nagpe-pray siya kay Lord. Wala siyang magawa eh. Nagpapasubmit eh. Di inalagaan niya, pero pray pa rin siya ng pray kay Lord. Alam niyo nangyari mga kapatid, sa araw. Grabe. Yung asawa niya, nagalit na galit sa pastor kasi yung pastor na sinusunod siya, hindi daw. Hindi pa siya sinusunod nung lagay na yun ha. Mag-aalaga na ng anak sa labas. Tapos nagpapabugbog pa. Hindi pa daw nagpapasako pa. Nagselos pa sa pastor. Alam niyo mga kapatid, napaka-powerful God. Bakit pinaintulit ni Lord sa kanya yun na mabugbog muna siya, dumanas muna siya ng sakit ng kalooban, kailangan niya pa na magsuot ng pakunwari para makapunta lang sa church. Grabe yung hadlang ng ano niya mga kapatid. Pero pinaglaban niya mga kapatid. Mga kapatid, kumari ko po siya. Kaya alam ko, naging patotoo po siya sa akin na itong faith ko, napakaliit pa kumpara sa faith niya eh. Babae po yun mga kapatid. Naging challenge po siya sa akin. Kaya nagpatuloy po ako. Kasi kung ako lang, wala akong nakitang patotoong gano'n, hindi po ako maniniwala sa Diyos. Kasi mga kapatid, sobrang napakatapang ko rin po. Alam niyo nangyari mga kapatid, dahil hindi po niya ginibap yung faith niya, nag-stand po siya, nagising sa isang araw yung asawa niya, nagbago. Nagbago po yung asawang lalaki. Yung buhay nila ngayon mga kapatid po, ano na, nasa Amerika na po sila, yung asawa niya po, pastor na, maligaya po sila. Yung anak niya sa labas, pinag-aral niya rin. Kasama na po nila sa Amerika. Pinagpala po lahat ang kanilang mga anak at yung iba po, pastor na rin. Amen? Wala pong imposible sa Diyos kung tayo po'y mananalig sa Kanya. Amen? Palakpakan na natin ang Panginoon. Grabe mga kapatid. Talagang tayo po mga kapatid, magiging heroes of faith tayo. Basta paglabanan po natin yung mga pagsubok na yan. I-take natin to as a challenge. Yung nangyayari sa bansa natin, itong nangyayaring pandemic na to, wala po ito kung sa kasaysayan ng mga heroes of faith. Noong unang panahon, kinilugdan sila ng Diyos hanggang kamatayan. Okay, ano pa po? Tulad ni Sarah, sinunod niya ang tinawag na Panginoon na asawa niya si Abraham. Tignan mo, Lord po tawag ni Sarah kay Abraham. Eh ngayon, di na Lord ang tawag ng mga asawang babae sa asawang lalaki. Ano na? Hoy, tamad, gising na dyan. Hoy, batugan, gising na. Hoy, lasinggero, bako na. Di ba ganyan ngayon na tawag ng mga babae sa mga lalaki? Lalo na yung wala kay Lord. No? Kaya kagagano nila, laging ganun yung asawa nila, batugan, lasinggaw. Kasi yung sinasabi ng misis eh. Na ano pa, kayo rin ay magpapabilang sa kanyang anak kung matuwid ang inyong mga gawa at wala kayong anumang kinakatakutan. Sa totoo lang, given na po ang babae na parang commander. No? Kasi si Adan nagkasala dahil kay Eva nga eh.
Kasi sinabi niya, masarap yan, kainin natin. O, di talaga anong babae, tukso nga daw eh. Ibig sabihin, gano'n ka, kahit na weak tayo mga babae, pag in-influensya natin yung ating mga asawa, gano'n yung ginagawa nila. Kasi magaling tayo baga sa salitang magaling tayo magbuyo. O, kaya yung asawa nyo, pag nakikita nyo ng tamad, huwag nyo nang tawagin, oy tamad, o talaga magiging tamad kasi yung sinasabi mo. Oy matugan, o. Alam nyo mga kapatid, Christian na po tayo. Sabi mo nga sa katabi mo, Christian na tayo. O, mga babaeng Kristiyano ha. Kaya ito natin si Sarah. Tinatawag niyang Panginoon yung asawa niya. Ibig sabihin, nandun yung respeto. No? Nandun yung pagmamahal, niya, tsaka pagpapasakop niya. Kasi di mo naman tatawagin Panginoon ng asawa mo kung binabastos mo siya eh. No? Kung di mo siya ginagalang, di mo naman siya tatawagin, Lord. Pero alam mo, inuunsulto mo siya. O hari ng kasipagan, o hari ng katamaran, lumayas ka sa aking harapan. No? Ganon. Hindi naman natin dapat ginagawa talaga yun. Kasi Kristiyano na tayo. Kaya kung may mga ganyan pa tayo ugali, isuko na natin niya sa Panginoon. Kasi hindi ka magiging anak ni Sarah. Hindi tayo magiging anak ni Sarah. Pag hindi raw tayo nagpapasakop. Ano pa po ang katangian ni Sarah? Okay, ito, sermon ni Pedro, paalala ni Pedro. Sino ba si Pedro? Mahal niya yung biyanan niya, di ba? Nung dumalaw si Lord, pinag-pray yung biyanan niya para maibsan ng sakit, yung lagnat. Ibig sabihin, nakikitira si Pedro sa biyanan niya. Ibig sabihin, mahal niya yung asawa niya. Pero, nagpapaalala si Apostol Pedro na kayo namang mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa, sa kayong kung mayroon sa kanila na hindi pa naniniwala sa salita ng Diyos, mahihikayat din silang sumampalataya dahil sa inyong magandang asal. Kahit hindi na kayo magpaliwanag pa sa kanila, sapat na makita nila ang inyong makadiyos at malinis na pamumuhay. Amen. Ang mga babae, mga kapatid, bukod sa nagpapasakop daw, ano pa po? Ano pa bukod sa siya ay nagpapasakop daw? Kailangan yung mahinhing diwa, yung quiet and gentle spirit. Alam niyo mga kapatid, hinihingi po sa Diyos yan. Yung quiet and gentle spirit. Bakit? Kasi mga babae po, bungangera yan eh. Bungangera. Maingay. Bakit maingay? Kasi siyempre plano na pag maraming anak yan, lagi saway na saway sa anak. Oo, marami siyang trabaho. Lagi siya nag-work gabit araw, nag-aalaki ng anak, lahat, marami. Kaya minsan, kung gano'ng kabilis yung trabaho niya, gano'n din kabilis yung bibig niya. Kaya minsan given na po sa babae yung talagang parang machine gun yung bibig. Sumasabay sa galaw na niya. Pero sabi nila, bakit mo nagustuhan yung misis mo? Kasi para siyang may hinhin na plato na hindi mabasag. Pero nung nag-asawa mga kapatid, siya yung plato na basag. Kasi siya na po yung maingay talaga. No? Okay, isa hindi po natin ito maiwasan. Isa sa mga parents natin na nanay, talagang kailangan nila tumaldal para mawala yung kanilang kapaguran, stress. Pero ganun daw mga kapatid, sinusolvin mo yung asawa mo, unbeliever, kailangan makita sa iyong pagka-Kristiyano mo na mahinihin at maka-Diyos. Paano magiging mahinihin at maka-Diyos? Magagawa natin yan mga kapatid. Una-una, siyempre babantayan natin yung ating sarili. Pangalawa, lagi tayo magpe-pray. Para pagka nagtatrabaho tayo, bibigyan tayo ni Lord ng patient. Okay? Yan po yung mga katangian ni Sarah kung bakit siya tinawag na kung siya father of faith, mother of faith na rin siya. Kasi maganda ang kanyang halimbawa na ipinakita sa kanyang asawa. Tayo po mga kapatid, appreciate tayo ng iba kung paano natin tinitreat yung ating mga asawa. May bibigyan ko sample. Pumunta sa isang church, yung damit niya na babae, maganda, maayos, nakaplantsa.
Tapos yung asawa niyang lalaki, pagdating sa church, lukot-lukot yung mga damit. Parang hinalukay sa ukay-ukay. Sobrang napakalungkot. Tapos yung mga anak, ganun din. Parang hindi mga naligo. Pero yung nanay maayos. Sa palagay niyo, sino pipintasan? Ha? Nanay? Yung nanay? Paano makikita na sa'yo si Lord? Yung sa bayan mo, hindi mo inaayos. Dahil kailangan maayos ka, maayos din yung mga anak mo. Maayos yung pamilya mo. Kasi hindi ka na magsasalita, titignan ka na lang nila kung ikaw ay nasa Diyos. Hindi ko naman sinasabi mga kapatid na damitan nyo sila ng magagarang damit. Hindi ko naman sinasabi na bihisan nyo sila ng mga maayos. Yung makita lang nila na nandun yung family nyo nagkakaisa, yung pamilya nyo nagmamahalan. Kasi makikita at mararamdaman po na iba yan. Kahit hindi ka na magsasalita, mababasa ka na nila. Naniniwala po ba kayo doon? Opo. Pero, may dumarating na panahon minsan mga kapatid, na kahit na gano'ng alaga natin sa pamilya, kung gaano natin sila iniasikaso, minsan may mga anak po tayo na sabihin natin talaga pasaway. No? Alam ng Diyos yan, na hindi po tayo nagkulang, isa yung mga asawa natin din pasaway, pero alam ng Diyos na ikaw bilang babae, at dahil sa iyong pananalig sa Diyos, inasa mo na sila sa Panginoon. Kumbaga, ginawa mo na yung dapat mong gawin, iasa mo na sila sa Panginoon. Amen. Upang makita ng Diyos na yung pananampalataya mo ay maayos sa harapan ng Panginoon. Hindi mo sila pinababayaan. Kung kailangan na sila ay ayusin, pagsabihan, gawin natin, sapagkat tayo po yung ina ng tahanan. Tayo daw yung ilaw. Pag hindi mo sila inaaral, inaayos, wala yung ilaw sa'yo, pundido ka. Pinibabayaan mo lang sila na magkagulo, hindi ka magiging ilaw. Ilaw ka man, pundido. Kaya gusto ni Lord, at gusto ni Apostol Pablo na meron tayong ganyan, quiet and gentle spirit. Ano pa po? Ayan, kabaitan. Ito po ay isa sa katangian pa rin ni Sarah. Ang sabi diyan, ang iyong ganda ay huwag maging panlabas lamang, tulad ng pag-aayos ng buhok, pagsusuot ng mga gintong alahas, at mamahaling damit. O hindi naman sinabi dito ni Pedro na huwag na kayo magpaganda, Kasi weakness ng babae yan nagpapaayos ng buhok, kahit bahalang riban, nagpapariban yan. Kahit wala kang budget ibigay, gagawa ng paraan niya para maganda yung buhok niya. Maganda po yan. Kahit nasabihin mo na tamang-tama ang budget niya, lalagay niya yan ng budget para magpaganda siya. Kasi, ng babae yan Kumbaga, kaya siya babae, kaya maganda siya sa paningin ng kanyang asawa. At saka babae, kailan talaga maayos siya, malinis at mabango. Kaya, given na po yan. Alam ni Pedro na yan ay ginagawa natin mga babae. Okay, ano pa po? Anong sabi niya? Hindi na yan ipopokus natin mga babae. Dahil sa pananampalataya ni Abraham ay nagkaroon ng kakaya maging ama, kahit na siya'y matanda na at kahit si Sarah ay hindi na maaaring magkaanak pa, nanalig siya sa Diyos, natutuparin ng Diyos sa kanyang mga pangako. May kasunod po yan. Kaya sa isang tao may tuturing na halos patay na ay nagmula ang isang lahi na naging sindalo ng bituin sa langit at di mabilang na buhangin sa dalampasigan. Tignan nyo, from nothing to something, no? Ano mapapala na lahi kung baog na, matanda na, wala na ang kakayanan? Ano magiging lahi doon? Pero kay Lord, meron. Bakit? Dahil sa pananalig nila sa Diyos. Tayo, paano natin masasabi na ang buhay natin wala ng kwenta? Walang trabaho, walang makain, mahirap ang buhay. Sa palagay mo, ang ganda na lang buhay mo. Hindi. May pananalig ka sa Diyos. May pag-asa tayo mga kapatid. Huwag tayo mawawalan ng pag-asa. Na kahit na isa nakikita natin na parang yung buhay natin lalong mahirap, huwag po natin i-give up yung faith natin. Kasi yung faith natin na yan, pag nakita ni Lord na tinitreasure natin yan, kaya po tayong pagpalain. Amen po ba?
Palakpakan natin muli ang ating Panginoon. Grabe, no? Alam niyo ba, mga kapatid, ang Diyos hindi naman naghahanap sa atin ng maraming bagay eh. Hindi naman naghahanap si Lord sa atin ng ginto. Hindi naman naghahanap sa atin si Lord ng katalinuhan. Hindi naman naghahanap sa atin si Lord ng marangyang buhay. Ang gusto lang ni Lord, para ma-please natin, manalig tayo sa Kanya. Ang gusto lang ni Lord, magpasakop tayo sa Kanya. Kagaya ng pagpapasakop. O si Sarah nagpapasakop kay Amang Abraham, di, lalo siya nagpapasakop kay Lord. Kasi hindi siya ibe-bless ng Lord kung ang kanyang pagpapasakop ay sa tao lang o sa asawa niya lang. Kundi, siya ay nagpapasakop din sa kalooban ng Diyos. Kahit ikaw alam mo na ba ka paano mo magkakanak, Lord? Kung hindi siya nanalig sa Lord, mangyayari ba yun? Nanalig siya, kaya nangyari. Ganon din po tayo. Kung tayo po ay nagpapasakop sa Lord, magiging kapakinabangan po tayo sa harap ng Panginoon. Kahit na mahirap natin masunod ang kalooban ng Lord, pero dahil nananalig ka, makakaya natin. Kasi matindi po yung inilagay ni Lord na pananampalataya sa ating mga puso. Okay, ano pa po? Meron pa rin tayo niyan. Una, pagpapasakop. Pangalawa, ano yung pangalawa? Kay Sarah, kabaitan, no? Ang pangatlo na to, may pangatlo, ano yung pangatlo natin? Pagtitiwala. Pang-apat na to, pagtitiis o pagtsitsaga. Ay, alam ko, walang kitindi sa naging experience ni Sarah dito. Lahat ng mga babae, hindi kayang gawin to ng lalaki. Sa totoo lang, tignan yung bakit. Ngunit paliligtas ang babae sa pagsisilang ng sanggol. Grabe, no? Kung magpapatuloy siya sa pananampalataya, pag-ibig, kabanalan at maayos na pamumuhay. Ay mga kapatid, pagdating po sa pagtitiis at pagtsitsaga, ay winner ang babae po dyan. Kasi mga kapatid, bago ka magsilang ng anak, tandaan ka sa 9 buwang proseso ng paglilihi. Pagtitiis sa sinapupunan pala mga kapatid, kasi sumpayan Sumpayan kay Eva na lahat ng babae nadanas ng kabigatian dahil sa pagbubuntis. Kaya tignan nyo, meron tayong kaligtasan sa pagsisilang ng sanggol. Paano naman pastora yung mga walang anak talaga? Huwag kang mag-alala, magkakaroon ka rin ng anak. Bakit? Magkaroon ka ng anak sa pananampalataya. Yung asawa mo, yung anak mo, dali mo sa Lord. May anak ka. Ahad lang ba yun na hindi ka nagkaanak para maglingkod sa Lord? Hindi. Yung pa nga yung challenge sa'yo na kailangan mag-produce ako ng anak ko sa faith. Mas maluluhod si Lord. May anak ka nga sa sinapupunan mo, pinalaki mo nga, hindi mo naman madala-dala kay Lord dahil matitigas ang ulo. Maluluhod ba si Lord? Ibig sabihin mga kapatid, tayo mga kababaihan na nagsisilang ng sanggol, obligado tayo na yung ating mga anak, dali natin sa Panginoon. Sino ba ang anak ni Sarah? Sino? Sige ka? Sino anak ni Sarah? Si Isaac. Si Isaac ba nabasa nyo na maraming naging asawa? Wala. Nabalita nyo ba si Isaac? Nagkaroon ng maraming asawa? Wala, diba? Si ano lang? Sino ba yung asawa niya? Si Rachel? O ni Becca? Siya lang, wala nang iba. Ibig sabihin, pinalaki siya ni Sarah na isa lang asawa. Ang kultura pa naman ata nila, pwede maraming asawa nung panahon nila Pero si Isaac, walang sinabi mong naging maraming asawa. Diba? Ibig sabihin, talagang pinakilala ni Sarah na may isang Diyos. Kaya may isang asawa lang. Kaya tignan mo, mahal na mahal talaga siya ng Isaac. Ganun dapat tayo sa mga anak natin, mga babae. Pagka gusto mo lugurin ng Panginoon, kailangan sa mga anak mo palang makita ng Diyos na tinuruan mo sila sa pananampalatayang mayroon ka. Para maligtas ka. Kaya tayo mga babae, pag
yung mga anak mo nakasunod sa Lord, okay na tayo, meron tayong pagpapala sa Diyos. Meron na tayong kaligtasan. Palapak naman dyan mga babae. Hindi kaya ng lalaki mga anak. Hindi kaya ng lalaki ang magdalang tao. Eh yung magkaroon ng registration buwan-buwan, ang hirap na nun mga kapatid. Hindi kaya ng lalaki. Kaya todo ang pagtitis talaga ng babae, tsaka pagtsatsaga. Ang mga lalaki, magtatrabaho lang sila, tapos pag-uwi, tulog, okay na eh. Ang mga nanay, hindi habang gising ang anak mo, hindi ka pwedeng matulog. Kasi aalagaan mo sila eh. Grabe ang mga nanay. Kaya, mamimiss natin yung mga nanay natin na wala na, nung bata-bata tayo, sila nag-aalaga sa atin pag nanganganak tayo. Sila yung nagbibigay ng lakas para kayanin. Kaya nga tignan nyo mga kapatid sa ibang bansa po, kasi ang mga tao doon limited. Ang mga nanay po doon na walang katabing nanay na nanganganak, kakaroon po sila nung tinatawag na yun, yung partum ba yun? Yung nagwawala, yung mga anak nila kinatapon. Opo, totoo yun, nagkakaroon po ng depression yung mga nagsisilang na nanay. Kasi nagkakaroon ng po yung kaisipan nila. Napakahirap po sa isang babae na wala ang Lord. Kasi dadanasin po natin talaga ito eh. Kasi nga tayo yung una nagkasala. Kaya yung curse, patindis din sa atin. Di ba sabi nga nila pagka daw ang babae nanganganak, yung isang paa nakahukay na, yung isang paa sa buhay pa. Pero pag minalas-malas, talagang nawawala po yung nanay sa panganganak. Ito po yan, buwis-buhay ang panganganak. Pero huwag po kayo mag-alala. Pagka may mission ka pa kay Lord, kahit manganak ka ng 1 dosena, mabubuhay ka. Amen? Ay huwag po tayo matakot. Wala nga rin kinakatakutan yan eh. Di ba sabi nung kanina, wala kang kinakatakutan. Kasi yung panganganak po nakakatakot na experience po yan. Baka hindi nyo alam. Kala nyo iiri lang, hindi po. Mahirap po. At gusto ng Lord na tayo po mga babae, dahil binigyan tayo ng ganyang ugali, yung mapagtiis, nagtsatsaga hanggang wakas, matindi rin na reward po kay Lord. Hindi babaliwailain ng Panginoon yan. Basta manatili po tayo sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa kabanalan, o mga babae kailangan banal. Bakit? Huwag kang titingin sa iba. Si Mr. lang. Huwag mo siya ipagpapalit sa gwapo, bata, kailangan siya lang. Kung gusto mo siyang mabango, paliguan mo siya. Kung gusto mo siyang gwapo, alagaan mo siya. Kung gusto mo siyang masipag, bigyan mo siya ng trabaho. Ganun lang yun. Di ba? Honey, wala kang ginagawa, pwede ikaw gumawa nito. Yan, masipag na, di ba? Kaya tama, di mo tinuturuan eh. Tinuturuan po din ng mister para makaisa mo siya. Kung sinasarili mo lahat, hindi mo siya iniipal. Nabawa, nagluluto ka. Nagluluto ka, tapos naglalaba ka pa doon sa washing machine mo. Mano ba yung mister mo tatayo-tayo? Honey, sweetheart, gamitan mo siya ng mga word na mai-encourage siya. Hindi sabi mo, ay tama, dali ka rito. Hindi, oy, honey, pogi, honey, sweetheart. Kung mahal yan. Pakihiwa mo nga itong sibuyas. Pakihiwa mo nga itong bawang. O, dilalapit sila sa iyo, di ba? Okay, meron daw maayos na pamumuhay. Nakakaisa kayo. Kaya pag natapos yung pagluluto mo, masarap kasi hindi ka nagdadabo. Ako na lang lahat ang nagtatrabaho. Ako na lang lahat. Hindi ka na maasahan. Susumbatan na yung mistake. Siya naman ito namumuno, namamahala. Mga kapatid, ito daw yung ating gagawin. Magpatuloy tayo. Okay, ano pa po? Conclusion na tayo. Okay, sa 1 Peter. Ang lahat ba itong mga bagay na pinag-aaralan po natin mga kapatid, may kaguluhan ba talaga? Meron, ayan po, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang pangako ng Diyos. Okay, ano po sabi diyan? Sa pamamagitan ng inyong pananampalataya, saan daw? Sa pamamagitan daw ng ating faith. Faith na banal, faith na pure, faith na maaasahan, faith na hindi nagmamali. Yung faith natin, huwag natin wawalain yan. Manatili po yan sa atin hanggang wakas. Hanggang tawagin ni Lord, nandiyan yung faith natin.
Ano ba yung faith? Yung mga pangako ng Diyos, hindi tayo nawawalan ng pag-asa, mangyayari. Yan po yung faith, yung mga pangako ng Diyos. Yung pangako ni Mister, nababaliwala yan nakakalimutan niya Pero yung pangako ng Diyos sa'yo na ililigtas ka niya, iingatan ka niya, pagpapalain ka, totoo po yun. Kaya yun yung panghawakan natin. Yun yung faith natin sa Lord. Ililigtas tayo ni Lord. Okay, ano po ang meron doon? Sa pamamagitan daw ng ating pananampalataya, iniingatan tayo ng kapangyarihan ng Diyos. Grabe, no? Pag may faith ka kay God, yung power ni Lord nasa iyo, iingatan ka niya sa kapangyarihan ng Diyos habang hinihintay natin, habang hinihintay ninyo ang kaligtasan nakahandang ihayag sa katapusan ng mundo. Di ba alam po natin ito, na meron tayong eternal life? Sino po hindi nakakaalam na wala tayong eternal life? Patagal ka na Kristiyano, isa po yan sa pangako ng Diyos na meron tayong buhay na walang hanggan. Pero paano mo yan makakamtan? Kung yung faith mo ay hindi mawawala. Kaya panghawakan mo na lahat. Mas lalo mo panghawakan ang salita ng Diyos. Kasi naka-hold yan sa power ni Lord Grabe no mga kapatid. Yung sinasabi ng faith that can move mountains, mustard seed lang ino-honor ni Lord. How much more kung yung faith mo nakasalig sa pangako ng Diyos? Anong dahil na parang hindi ka iligtas ni Lord? Anong dahil na parang hindi ka niya i-bless? Anong way para hindi ka bigyan ng Holy Spirit? Bibigyan niya ang mga anak niya ng Holy Spirit. Pangako niya yan. Huwag ka magduda. Basta linisin lang natin yung ating kalooban pag humihingi tayo sa Lord. Huwag tayong magdududa, alisin natin yung mga kasamaan dyan sa puso, yung mga bitterness na yan, mga anger na yan. Palayasin na natin yan para matanggap po natin yung Holy Spirit. Kasi yun ang gusto ni Lord. Tatahan siya sa'yo pag wala po yung reserva. Walang reserva. Kasi hindi bibigyan ni Lord yung mga tao na reserbado sa buhay. Hindi sila nagtitiwala sa Diyos. Hindi sila nagtitiis sa anuman ang kahirapan. Okay, at ito po sa verse 6, ito'y dapat ninyo ikagala kahit na maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ibig sabihin mga kapatid, yung mga pagsubok natin sa buhay, yung mga nangyayari po sa buhay natin, sandaling panahon lang yan mga kapatid. Pero pag nakita ng Lord na yung ating faith ay matatag, ang yung ating faith pinaglalaban natin, yung ating faith hindi natin binibitawan hanggang wakas, makakaasa tayo na ililigtas tayo ng Panginoon. Amen? Palakpakan natin muli ang ating Panginoon. Salamat po sa Diyos at tayo po'y pinagpala.